Hello, good morning mga Yenyans! Welcome to BTV. Please subscribe ang YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa mga video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon, magpapalis tayo ng motor. Kasi last day ngayon, March 31. Sana makahabol tayo para iwas penalty. Okay? Just keep on watching and God bless everyone. So, i-vlog ko lang mga Yenyans. Yung bago kayo mag-race ko pala, check nyo muna yung motor nyo. Sige lang, pandaling ko lang ha. Okay? Kumbaga yung ano niya, yung busina niya, okay yung busina niya. Okay naman. Tapos yung flasher niya, ayan, gumagana naman, oh. Yung kabila naman, kabilang flasher, oh, gumagana naman. Tapos yung likod, yung likod na flasher, kung gumagana ba, o gumagana, tapos yung kabila naman, o gumagana. Tapos pag binlik mo siya, kailangan umilaw to. Patay natin yung flasher. Kaya umilaw siya. O, umilaw, no? Tapos yung kabila naman brake. Pag i-brake mo yung kabilang brake, o yan, umilaw. Okay, yan ang importante sa bistro. Tapos yung busina. O, tapos, overall yan, pag okay na, no? May sa mirror, okay na, pwede na pa rito sa LTO. Okay? Maraming salamat and God bless you. Good morning! Dito tayo sa insurance kasi tapos na yung emission. Okay? Emission test na result, no? Ngayon, pagkatapos no, ang kulang sa insurance. Kaya, pa-insurance na tayo. Tara! Okay na. Tapos na yung natin. Tapos na yung insurance. Ito yung binayaran ng 550. Tapos yung emission, yung binayaran ng 400. Kaya, punta tayo sa LTO. Kasi ito yung requirements ng LTO. Okay? Just keep on watching. Tara! Hello! Naiwan ko yung face shield ko kaya bumili ka ng face shield. Kasi hindi tayo makapasok sa loob pag walang face shield. Okay? Hello! Good morning! Bumili tayo ng face shield kasi akala ko makapasok tayo sa loob. Kaso nga lang, hindi pala half day lang pala sila. Half day lang. Karang na pala. Kasi Lunes Santo na bukas. Merkulis Santo ngayon, half day lang. Kaya balik tayo sa Martes. Martes balik natin. Abangan nyo yung, huwag kayong bibitaw sa video ko. Just keep on watching.
see you on Tuesday. Okay? Salamat and God bless you and more power. Hello! Andito tayo ngayon sa pinanggalingan namin kanina. Half-day lang pala yung LTO, kaya hindi natin natapos ang ating transaksyon. Pero babalik tayo. Sige, ipos mo ito. Bali, pagbalik natin kasi, ang balik natin Martes kasi Lunes, Pangasinan Day, walang pasok din. Kaya Martes ang balik natin. Ngayon, pagbalik naman, okay na kasi meron na tayong insurance. Ito yung binayaran natin ng 550 yung insurance. Insurance ng motor. Ito yung tinatawag na TPL, yung third party liability. Tapos meron na tayong emission. Okay na, emission. Bali, ang nabayaran natin lahat, emission, tsaka yung insurance, 550 plus 400 yung emission, 950 ang nagastos natin. Yung sa LTO, malalaman natin kung gano'n yung resibo sa Martes. Kasi baka kung walang penalty naman, ang resibo niya nasa 400 plus o hindi abot ng 500 siguro. Malalaman natin yan sa Martes. Okay? Maraming salamat sa panood and God bless you. Hello! Good morning! Mga Yenyans, welcome to EBTV. Ngayon, araw ng ngayon, Martes, kasi kahapon holiday, Pangasinan Day. Ito na din yung reason natin sa LTO kasi half day lang kasi nung Merkulis nakaraan, Merkulis Santo, half day lang yung LTO, kaya ito na natin ngayon. Meron na tayong insurance, ito yung insurance, yung kinuha natin nung nakaraang Merkulis, tapos yung emission naman, yung kinuha natin nakaraang Merkulis. Ngayon, sa LTO na tayo didiretso. Okay? Abangan nyo yung pagpunta ko sa LTO, kasi reason natin to. Ito yung dugtong ng nakaraan. Hello mga Yenyans, ito tayo ngayon sa LTO. I-steelin muna itong Mio natin. Yan mga Yenyans, i-steelin, pero itong top box papareson natin to, yung U-box. Papareson natin, sama natin sa OR. Sir, kanta. Hello mga Yenyans, dito na po tayo sa loob ng LTO. Ito na po yung bibigay tayo yung papel doon. Okay. So, hello mga Yenyans, antayin natin yung tawag natin. Dito tayo sa loob ng LTO. Binigay tayo yung papel doon sa evaluator. Okay, just keep on watch. Hello mga Yenyans, tapos na tayong mag-rehistro. Ito na po yung resibo ng sa LTO. Pakita ko lang sa inyo. Wala siyang penalty, no? Salamat naman, walang penalty kasi April na ngayon, March 2 eh. March. Pero yung niya 537 kasi meron na siyang yung career niya is 100 ang pagparehistro. Ito U-box 100 lang paparehistro. Kaya dapat for 37 lang siya kung wala kayong career. Yun yung talagang resibo ng normal pag walang penalty. 400 plus lang pag walang penalty. Okay? Maraming salamat sa panonood and God bless you everyone and more power.